نحمدك ربي ونشكرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فصلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mga minamahal kong kapatid sa عن Nandito naman ho tayo upang makapagbigay ng munting kaalaman patungkol sa panahon ng Islam. Kasama sa kagandahan ng panahon ng Islam ay yung sinasabing pagmamagandang loob. So ito ang ating tatalakayin sa oras nito ay ang pagmamagandang loob. Ang Allah Subhanahu wa taala kanyang ipinag-utos yung sinasabing pagmamagandang loob sa mga mga malalapit na ating mga kamag-anak, maging ituman ay ating magulang, ang ating nanay, ang ating tatay, ang ating mga kapatid at ang ating mga asawa at ang ating mga anak at ang ating mga kamag-anak sa panig ng ating nanay at sa panig ng ating tatay. Ano nga po ba ang ibig sabihin ng pagmamagandang luob? Sinabi dito na ang pagmamagandang loob al-ihsanu ilal aqarib al-ihsanu ilal aqarib ibig sabihin ang pagiging mabuti sa mga kamag-anak at pagtulong sa kanila o pagpapatuloy sa kanila ng mga kabutihan pagtulong sa kanila ng mga mabubuting mga gawain at pangangalaga sa kanila mula sa mga nakakapinsala at ang sinasabi namang qati'ur uh, rahim ibig sabihin ay ang pagputol ng pagmamagandang loob ay ito yung sinasabing adamul ihsan ilal ibig sabihin ang hindi pagiging mabuti sa mga kamag-anak bagkus nagiging masama pa ito sa kani sa kaniyang mga kamag-anak ano nga po ba ang batas nito sa pananampalatayang Islam ang pagmamagandang loob ay obligado sa lahat ng mga tao sa makatuwid dapat taglay ng isang tao ang isang pagmamagandang loob dahil ito yung sinasabing pagputol sa pagmamagandang loob ay kabilang ito sa pagsuway sa Allah Subhanahu wa Taala at kabilang ito sa malaking kasalanan ang Allah Subhanahu wa Taala ay kaning sinabi sa banal na Quran, A'udhu billahi minashaytani shaytanir rajim Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a Sambahin ninyo ang Allah Subhanahu wa ta'ala at huwag kayong magtambal sa Kanya ng, anum ng anumang bagay. Wa ni ihsana Ibig sabihin nito ay maging mabuti kayo sa inyong mga magulang na dapat natin igalang ang ating mga magulang. Dapat natin sundin ang anumang kanilang ipinagutos na hindi lumalabag sa batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o pananampalatayang Islam. Hindi maaari sa isang tao na hindi niya igalang ang kanyang magulang o kaya may mga tao na nakikita natin na sinasaktan ang kanilang mga magulang sinisigawan o nagpapakita ng pagkayamot ng hindi magandang pag-ugali. So yan ay napakalaking kasalanan sa pananampalatay ng Islam. Kasama dito na binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na karugtong ng talata na yun, wa bidil Magiging uh, mabuti sa mga kamag-anak na ang mga kamag-anak na ito maging sa panig ng yung nanay o kaya sa panig ng yung tatay. Walyatama at ganun din maging mabuti sa mga ulila. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kasama ito sa si pinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagmamagandang loob sa mga ulila. Alam, alam po ba ninyo na mayroong binanggit si propeta sa makanyanawa ang kapayapan na isalese ni Abu Hurera, kaluguran siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi ni propeta, Ana, wa kafilul yatim fil jannah hakada. ashara sababahu wal gusta. Sabi ni Propeta, ito ay naiulat sa Tirmidhi. O farra huma shay'an. Ayon sa hadith na ito na sinabi ni Propeta, ito yung kagandahan ng pag uh, pagmamagandang loob sa mga ulila. Sabi ni Propeta, ako at yung mga taong nangangalaga, naging mabuti sa mga ulila, nagmamagandang loob sa mga ulila, ay kasama niya, kasama niya ako sa paraiso hanggat sa itinuro ni propeta ang kanilang ang kanyang dalawang uh, daliri, ang kanyang hintuturo at ang gitna ng kanyang kamay o daliri sa pinaghiwalay niya. Sabi niya ganito kami sa loob ng paraiso. Masya Allah kapatid sa pananampalatayang Islam. no kasama ito sa ka malaking gantimpala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala yung sinasabing uh, pagmamagandang loob sa mga ulila dahil kasama mo si propeta Muhammad sa nawa ang kapayapaan sa loob ng uh, paraiso. Kasama dito mga kapatid sa pananampalatang Islam, wal masakin. Yun yung kasama na binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng no, ang pagiging mabuti sa mga mahihirap. Ito ay malaking gantimpala rin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maging mabuti ka sa mga mahihirap. Kasama dito wal jari dil kurba, ang kapit, ang mga kapitbahay mo, no? mga kapitbahay mo na mga kamag-anak mo wal jaril junubi at ang mga kapitbahay mo ang mga malalapit na mga kapitbahay mo wasahibil wasahibi bil junub bil jam wa sahibi bil jambe, ang mga kasakasama mo mga kaibigan mo o sino mang mga kasama mo at wa sabil yung mga kasama, yung mga taong nangangailangan sa paglalakbay Wa ma malakat aymanukum at yung nasa ilalim ng yung mga pangangasiwa. Ibig sabihin ito yung mga asawa, uh, sino man yung uh, yung mga anak mo o sino man yung nasa loob ng yung pamilya. Kahit mga kapatid sa pananampalatang Islam, napakalaking biyaya ang sinasabing pagmamagandang loob. Ang propeta sumakanya nawa ang kapayapan ay kaning sinabi na iulat sa hadith na kaning sinabi, Ya ayuhan nas, Absus salamu baynakum. O kayong mga tao, ipalaganap ninyo ang pagbatian. Ibig sabihin ang pagsabi ng assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ta'am, magpakain kayo ng mga pagkain. Wasilul arham at mag at pagiging pagmamagandang loob sa mga kapitbahay, mga kamag-anak, mga kaibigan. Wasallu bilail at magdasal kayo ng gabi, wan at ang mga tao ay natutulog tadukulu bisalam, na jannah at kayo ay makapasok sa paraiso ng mapayapang pagpasok. Ito ay naiulat ni Tirmidhi at si Ibn Umadja at ito ay uh, albani. At sinabi pa ni Propeta sa sumakanyanawa ang kapayapan patungkol naman sa mga taong pinuputol niya ang sinasabing pagmamagandang loob. No, sabi ni Propeta, Inna aamala bani Adam at tu'orada kulla khamisin Laylatal Jumu'atin Fala yukabalu Amala Kati'un Ay Kati'in Ay Kati'ur Rahim Rawahul Ahmad Sabi ni Propeta Itinataas ang mga gawain ng angka ni Adan Sa Katotohanan ang mga gawain ni angkan uh, ba, ang mga gawain ng angkan ni Adan ay itinataas sa araw ng Webes at sa gabi ng uh, biyernis at hindi tinatanggap, hindi itinataas ang kate. Ibig sabihin ng kate, kate rahim ang sino mang putuli, putuli niya ang pagmamagandang loob. Tingnan niyo kapatid sa pananampalata ng Islam. Sa araw ng Huwebes at Friday, itinataas ang mga gawain ng mga angka ni Adan, maliban lamang sa mga taong pinuputol niya ang ugnayan niya, ang pagmamagandang loob niya sa kanyang mga kamag-anak. At kasama pa dito na binanggit ni propeta sa so nawa ang kapayapaan na kanyang sinabi, no, salasatun layad of colonial Tatlong uh, bagay, tatlong tao na hindi makakapasok sa pareso. At sinabi niya, ang isa doon ay ang katiyaw rahim. Ibig sabihin, ang sino ang putuli, putuli niya ang pagmamagandang loob. So ito ay naiulat ni Ahmad. Sa isang hadith pa na, na, na nasabi ni Propeta, hindi makakapasok sa pareso ang sino mang niya ang uh, pagma, pagmamagandang loob sa kaniyang mga kamag-anak. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang pananampalatayang Islam ay tinuro sa atin yung mga pamamaraan kung paano tayo maging uh, mabuti sa ating mga kamag-anak. Una dito yung sinasabing az-ziyara, ibig sabihin, bisitahin mo sila, no? upang maging tuloy-tuloy ang inyong ugnayan o maging mabuti ang inyong ang inyong ugnayan sa isa't isa. At ang is, si, dito kasama dito yung pagbutihin mo ang pag yung pagbinisita kanila ay alagaan mo sila ng maayos. At ang kasama dito aswalu anhum tanungin mo sila sa mga ano yung mga nangyayari sa kanila, mga kabuhayan nila at batingin mo sila ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At bigyan mo sila ng yaman o pera kung ikaw ay mayroong kang pera. No? Dahil alam niyo mga kapatid sa pananampalatang Islam, kasama yan sa kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala na malaking gantimpala ang pagtulong sa ating mga kamag-anak. Sinabi ni Propeta sa kaning hadith na ito ay naiulat ni Bukhari at si Muslim na sabi ni Propeta man ahabba ay yubasata lahu fi rizkihi wa yunsa'a fi atharihi fal yasila rahimah. Ibig sabihin nito, sino man ang minamahal niya na paramihin ng Allah subhanahu wa ta'ala, buksan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ang biyaya, maging marami ang kanyang biyaya, bubuksan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa kanya ang mga biyaya, at dadagdagan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang kanyang buhay, pahabay ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang kanyang buhay, ay gawin niya itong sinasabing pagmamagandang loob. So, mashaAllah kapatid sa pananampalatang ng Islam, napakagandang gantimpala ang sinasabing pagmamagandang loob sa ating mga kamag-anak. At kasama dito... Uh, tawkirul kabirahum. Ibig sabihin, ang paggalang sa mga nakakatanda, sa mga kamag-anak mo, at ang pagtulong sa mga mahihirap sa kanila. At kasama dito, no, ay makisalamuha ka sa kanila sa anumang gawain na ipinag-utos sa kanila ipinag ng ipinagutos ng palatang Islam at bisitahin mo sila kung sila ay nagkasakit. Ito yung mga ipinag-utos ng mga ng palatang Islam na mga paraan paano tayo mag, uh, maging mabuti sa ating mga kamag-anak. At kung namatay man, ang may namatay sa mga kamag-anak mo ay makilibing ka sa kanila. At ganun din, uh, tugunan mo ang kanilang paanyaya sa iyo. Kung ang paanyaya na ito ay ipinagutos kaya-aya sa pananampalatang Islam. Ngunit kung hindi ito kaya-aya, pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala ay huwag mong tugunan. At kasama dito ay yung sinasabing ikaw ang maging daan para magka, magkaayos ang pagitan ng mga hindi nagkakaunawaan. At kasama dito ay ibilang mo sila sa iyong panalangin. Lahum, ibig sabihin, ibilang mo sila sa panalangin. Ipanalangin mo sila na sila ay kahabagan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At panghuli dito ay, Da'watuhum -wa, da ilal huda Imbitahan mo sila sa gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at utusan mo sila sa mga kabutihan at pagbawalan mo sila sa mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya't mga kapatid sa pananampalatang Islam, hanggang dito na lamang. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi